Good day mga ka-explorer! Naghahanap ba kayo ng mapagpuputripan na may magandang view? Dito lang yan sa Sunset Park. Tara na mga ka-explorer, samahan nyo kaming libutin ang pinagmamalaking tourist spot ng Minalin, Pampanga. Kung naghahanap kayo ng bagong pasyalan dito sa Pampanga, mga ka-explorer, we got you! Hindi nyo na kailangan pumunta sa iba para ma-experience ang sunset watching dahil dito lang sa lalawigan ng Minalin, maaari nyo na itong ma-enjoy dito sa kanilang Sunset Park. Dito ay makikita ang magandang view ng pagbaba ng araw habang naglalakad, nagja-jogging, nagpo-food trip o kaya naman ay nagkikwentuhan. Pwedeng-pwede ang spot na to with your partner, barkada at pamilya para mag-bonding together. No entrance fee, libre sa lahat at may mga murang street foods na maraming pagpipilian. Gaya ng Mami Pares, kape, goto, overload, barbecue, mga prutas, takoyaki, shawarma, mga kakanin at marami pang iba. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-explorer? Isama nyo na ito sa inyong bucket list. Sunset Park is located in Barangay Santa Rita, Minalin, Pampanga.